sumbatan na to'y baterya. Get hello, textmate. Malipatan kagadi. Naibusin, lukot ka, te-texten ka. Pati allowance ko, ket mairaman ka. Tanu awan lod mo, ket pasaan ka. Sorry, textmate, amendment nga agad adala. Ket adunay ipagkasapulang. Saan abale, ket katagdam trabaho ka. Maniraman at met, hindi masapulang. Text mo ka niya, magpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong sabi, di ka ipapananda. Walo ayat ka di ipagpagana. Text mo ka niya, magpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong kasi, di ka ipapananda. Walo ayat ka di ipagpagana. Text mo ka niya, magpalagpan ko'y rigna. Tawag ko ken ka, rigna ti agayat. Iyong kasi, di ka ipapananda. Walo ayat ka di ipagpagana. Iyong kasi, di ka ipapananda. Walo ayat ka di ipagpagana. Walo ayat di cellphone ang nagpaetanda. Hi! May galap siya sa 4 na tao. Palaro tayo, palaro. Saglit ah. Yan, mega love shoutout sa inyo. Sino Ilocana dyan? May arang ba ako, guys? Pati yung nakakita ng kukanan. Hello, Selshi. Hello, mega love shoutout sa'yo. Hello, vegan. Vegan wife. Yan. Hello, Kuya Malinta.
Hello. I can stop loving you. Tamsakdan, kapatid. Thank you po. May premiere ako, guys. Baka naman. Bababa ko. Laki ng eyebag ko. Ipipin ko yung premiere ko. Rinig niyo ba ako? Parang hindi nakakonect ko. Wait, ito, ipin mo. Sige, kuya. Hello, Lilay. Lilay. Tama ba? Mag-invite kayo, dali laro tayo. Tinayhan nyo. WH lang ako. Wala na tayong Gcash. May utang pa pala ako. Yung dalawa pa, hindi pa tapos. Umaya na guys ha. Si Rosalie ba yun? Tsaka si hindi ko pa nabigay. Busy pa si yung ng Gcash. Si Madir. Nagaling natin Herban, diba guys, sa orange na lang. Dali, laro tayo. WH. Ipipin ko mamaya, muna. Patamsak ako. Ayan yung binaba ni Kuya, ipipin ko. Okay na. Ay, excuse me. Magbayad. Dalawa na lang dito nabigay. Oo, nagbabayad ako. Mamayang gabi yata itong premiere ko. Ay, nakalive si Kuya Butchok. Kasi mamaya magluluto na ako kaya.
Nakikita yung ano ko doon. Kailangan ba na mawakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba nakakaalala ang mga kahapon? Dadami ay ano masaya, anong gawin? Wala na matuwa sa'yo, nasasaktan ng ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka ay maaaring. Hindi na dapat na hayaan nating puso ang magpasya. DJ Jonah Sagayno Remix. Kailangan ba na mawakas itong pag-ibig? Bukas kay wala ka na sa aking isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Dadami ay ano masaya, anong tamis? Wala na matuwa sa'yo, nasasaktan ng ang puso. Ulit-ulit sa'yo na di ka ay maaaring. Hindi na dapat na hayaan nating puso ang magpasya. DJ Jonah Sagayno Remix. Hi, Pulo. Pula. Hi, Pula. Mega love shoutout sa'yo, Pula. Salamat sa pagkamsa. Shoutout po sa lahat. Peace alert. Hello po, host. Hello, hello, hello. Salamat sa pagkamsa po. Bye po, Mika. Baba mo yan. Madaan lang po, host. Okay, thank you so much. Grab mo po, thumbs up po, host. Daan muna po. Okay. Hello
salamat. Salamat sa padaan-daan nyo. Tamsak sapat na. Pero pag may time kayo, dali lang tayo. WH. Sino gusto ng WH? Yan. Yung mga di nakapin, baka naman, bigyan nyo naman ako ng thumbs up dyan. Please. DJ Jonah sa Dino Remix. TikTok sa umaga, TikTok sa tanghali, TikTok sa gabi. Kahit sa work, TikTok pa rin. Sabayan mo na si DJ Jonah sa Dino Remix. Ang pinaka-viral ngayon sa buong Pilipinas. Let's party! DJ Jonah sa Dino. Ay, Ate Len, salamat sa pagkasa. DJ Jonah sa Dino. Saan lang, umikot. Sabi niyo na naka-LS. Okay, te, thank you. Kasi mamaya magluluto ako. DJ Jonah sa Samantalahin, walang tao. DJ Jonah sa Dino. Ako sugat na
talaga nito, no? I love it. Makakabisado ko rin yan. Saglit, kanta tayo. Baka para dumami yung tao. Baliwala. Baliwala. Naantok ako. Diyan muna kayo sa kabila. Kakanta lang ako, ha? Para din niyo ko kita. Sana di tayo makapira. 經過26年科研有一 Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag mag-alala at okay lang ako. Sabi nga lang iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam. Hahayaan mo na lumisan. Kaya tumihiling ako kay Butala. Sana ay hindi na siya luluha pa. Sana ay hindi na siya mag-iisa. Na sana lang ingatan mo siya. Nawala. Kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Hello? Paano ba yung basahin? Lang ni Lorena. Sabi nga lang iba, talagang mahal mo siya ay hahayaan mo. Hahayaan mo na mamaalam.
Hahayaan mo na lumisan. Oo, ingatan mo siya. Okay, stop na yan. Next nga. Ano pa ba? Ano pa bang kanta ang maganda? Hmm. Try ko ng English. Bulol kasi ko sa English. No arms. Try natin no arms. No arms can never hold you. Kasi bulol ako sa English eh. Ito, maganda rin to. Paubaya. Kantayin ko. Ay, may kanta siya. Dapat music lang. Ito. Hello, aso ni Jun. Ay, Papa Poy Poy! Shoot. Hello po sa inyong lahat. Salamat po, Papa Poy Poy, sa mga patamsak dyan. Thank you so much, Papa Poy Poy. Hello po sa inyong lahat. Salamat po sa mga dumalaw. Yan. Sorry, hindi ko nakita. Papa Poy Poy, thank you so much po. Sa lahat po ng tamsak, salamat po. More blessings po. Salamat. Yan, ang dami natin tamsak. More blessings. Naglo-loading yung baka. Yan, may dumaan para nagtamsak sa atin. Thank you, Papa Poy Poy. Thank you po.
keep 住洗手都感覺滋潤，全新滴露 Pro Skin 深層保濕潔手液，防Saglit May titignan lang ako. May titignan ako.
Hi, Shining TV. May galap shoutout sa'yo. Salamat. Punta ka sa bahay mo. Yan. Ano to? Premiere. Ay, bago lang ako sa'yo. Ay, didikit ko na tong isa, ha? Isa nakapin. Ano, magpakas ka lang. May premiere ako. Okay, done to you. Thank you so much, host. It's okay. Always welcome. Ten more minutes na lang. Matatapos na tayo. Maganda na matawagan mo na lang ulit ako kapag hindi na kayo magkasama. Ay, nakita ko isang babae. Di ko malimutan ang kanyang imahe. Ano ba ang pangalan mo? Nakita kita, ako'y di mapakali. Gustong mahawakan ang iyong kamay. Ngayon, di mo palatay. Sana ikaw ay makasabay. Nagmamalamig ko ang pangalan mo. Nang ikaw ay makilala ko. Talaga ka. Talaga ka. Gusto kong makilala. Gusto kong makilala. Isang talagang Pilipina. Talagang Pilipina. Isang talagang Pilipina. Talagang Pilipina. Isang talagang Pilipina. We don't know when we're chatting for a while. Ain't no place we could've taken photos of. I had a girl, you had a man. Fucking daily, please don't judge me. I was so